May 53 kaso ang Central Luzon mula sa 133 confirmed cases ng Japanese Encephalitis sa bansa mula Enero hanggang nitong ika-26 ng Agosto ng kasalukuyang taon. Pero ang nakapanlulumo, 37% o 7 sa 53 tinamaan ng Japanese Encephalitis ang namatay sa naturang sakit. May ulat si Iris Dotilios. Taon-taon umaabot sa 67,900 ang kaso ng Japanese encephalitis sa buong mundo batay sa report ng World Health Organization o WHO. Sa datos ng WHO, 30% ng mga tinatamaan ng Japanese encephalitis ang namamatay. 30% ng mga nakaligtas sa sakit ay nagkakaroon ng abnormal na kondisyon. Apektado ng sakit ang 15 taong gulang pababa. Sa Western Pacific Region, kung saan kabilang ang Pilipinas, ay naitatala ang 40,400 na kaso ng Japanese encephalitis kada taon. At dito sa Pilipinas, 133 na ang naitalang kaso ng Japanese encephalitis mula Enero hanggang Agosto. Kung susuriin, 30% ng tinamaan ng Japanese encephalitis sa mundo ang nasasawi. Sa Pilipinas, 11.9% ng mga kumpirmadong kaso ng JE ang nasasawi. 53 kaso nito na itala sa Central Luzon kung saan 7 o 37.1% ang namatay. Ang nakikitang dahilan, hindi agad natutukoy o kung malaman na may Japanese encephalitis ay huli na dahil malala na ang kondisyon ng pasyente. Kabilang ang kaso ng 3 taong gulang na batang si Alamin na hinihinalang namatay sa Japanese encephalitis nitong unang araw ng Setyembre. Gayon din ang pagkamatay ng 15 taong gulang na si Jessica Denise Licayan na kinakitaan lang ng sintomas ng Japanese encephalitis. Hindi naagapan ng sakit dahil sa Research Institute of Tropical Medicine o RITM sa Muntinlupa, dinadala ang specimen ng suspected JE cases. RITM lang ang may kapasidad na magsuri kung may Japanese encephalitis ang isang pasyente. Actually, maraming diagnosis ang inisip ng mga ibang doktor before they thought of Japanese encephalitis. Kasi napakadami din iba-ibang mga bacterial infections of the brain. Sinisikap naman daw ng DOH na magkaroon ng kapasidad ang mga ospital sa pagsusuri ng mga kaso ng Japanese encephalitis sa Central Luzon. Ang JBL actually is preparing to be one of the subnational reference laboratories para hindi na natin dinadala sa Alabang kung nasaan yung RITM. As far as private hospitals are concerned, of course, if they see it na marami silang mga kaso, it would be advantageous to their hospital kung meron din silang capability na mag-test nito. Lalo't madalas nga iba ang nadadiagnose. JE pala yun, hindi nila alam na JE. May isang linggo ang kumpirmasyon ng RITM. Pagkasumite ng sample sa RITM, maghihintay ng 2 hanggang 3 araw upang malaman ang resulta. Mayroong 15 araw na incubation period ang JE virus pag nasalin sa tao pero magkakaiba raw ang kondisyon ng mga pasyente kung saan nakadepende ang sitwasyon. Hindi pare-pareho eh. It depends on siguro kung gaano kadami yung virus na pumasok, age ng patient, ang kanyang immune status kung mahina o malakas. Hindi makumpirma ng DOH kung ilang araw o oras ang itatagal ng pasyenteng tinamaan ng Japanese encephalitis. It's either hindi siya naagapan or hindi nadala kaagad sa hospital. Of course, sa mga factors na yun, mas mabilis ang paggrabe ng sakit and sometimes it leads to death. Nababahala ang publiko sa Japanese encephalitis pero kahit nais ng ilan na maging protektado sa sakit, hindi kaya ng bulsa na mahihirap ang presyo ng bakuna sa sakit. At kahit may pambili ka, maging ang malalaking butika ngayon ay nauubusan na ng bakunang pangontra sa Japanese encephalitis. Kasama sa pagbabalita si Iris Dotilios, ako si Iren Kiambao para sa Metro Central Luzon News.